is my food, guys. Alam niyo tong dilis na maliliit. Tapos, kamatis tsaka sibuyas nilagyan ko. Ayan. Tsaka konting toyo lang at tsaka lemon. Tapos guys, ito yung aking ipaparis kasi hindi ako pwede sa rice, di ba? So, yan lang. Yung kubos na pula. Yan ating pagkain ngayon. So, let's start guys. Magkain tayo kayo guys. Kasi, nagugutom na si Akits guys. Tingnan nyo ako pag kumain ng ganyan guys. Masarap to. Wait lang guys. Yan guys. Oh, pagkain ko guys. Yan. Kain tayo guys. Dito ako sa loob ng kwarto. Kasi, wala dito ang aking mga kasama. Ako'y nag-iisa ngayon sa aking buhay dito. Kaya, ito. Kain-kain tayo. Kagaba. Yung aking posisyon dito guys kasi alam nyo naman masikip lang to dito. Sarap guys. Nilagyan ko siya ng sili. Grabe ang hanghang. Siling maliit. Ay hindi maliit yung siling mahaba pero nahinog siya ba. So maanghang din siya. Ano? So, sabihin ng mga hindi ako nagsaing yan. Wala namang kakain. Masarap yung dilis na nabili ko doon sa kapitbahay namin. Binulan niya ako sa labas. Hindi siya mapait. Masarap nga papakin kahit ano lang. Gusto ko sana maggulay. Kaso hindi ako nakapanguha ng pansahog ko. Mukbang tayo ng dilis guys. Maanghang din pala yung ano no, sili na mahaba. Kain tayo guys, uy. Ito guys oh. Pero tinapay lang, hindi kanin to. Ano lang to, tinapay lang. Bawas tayo sa pagkain na ano, rich of carbohydrates kasi mataas yung cholesterol ko. Kailangan natin magtiis para sa ating health. Ang health natin ay kailangan nating alagaan. Kasi, alam nyo na, ang buhay natin ay one only. Kaya need tayong mag-ano, kung gusto pa nating magsaya sa buhay, alagaan natin ang ating health. Grabe, sarap guys. Sabayan niyo ako. Para habang kumakain kayo, sabay tayo. Para may kasabay akong kumain. Ang lungkot ng buhay pag mag-isa ka lang pala, no?
Para kang baliw, kinakausap mo yung sarili mo mag-isa. Pero pag nandito naman sila, mabuburyot ka. Hindi pa nga uminit yung pet mo, tatawagin ka na naman. Pero pag walang tao, ano din pala, ang lungkot ng buhay pag nag-iisa ka sa isang bahay, no? Sabi ko dati, kaya ko naman mamuhay ng mag-isa. Kaso ang lungkot pala. Tiis-tiis lang ako muna. At ako'y makagurag-gura na sa Pinas. Magiging masaya ng ating buhay pagdating doon. Sana bigyan tayo ni Lord ng ng masayang pamumuhay pagdating sa Pinas. Ang anghang. Napapasinghot ako ah. Maanghang. Very, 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 very anghang. Pero guys, promise. Ano nyo? Tawag dito. Gayahin nyo to. Masarap. Super yummy. Sarap guys, oh. Bye-bye na guys. Maanghang yung kinakain ko. Natuloy yung luha ko. Goy. Thank you guys. See you next vlog. Subscribe guys. Like and share. Thank you. Bye-bye guys. Team Georgina, salamat. Bye. Ang init. Thank you sa lahat na nanood sa aking video ha. Salamat guys. Thank you sa support. Si Edna, salamat sa always support sa amin. Kay Bossing, salamat sa mga likes na binibigay mo. Sa Team Georgina, sa support sa aking mga videos. Salamat sa panonood. Thank you guys. Sa mga nagpunta sa aking premiere, salamat. Bye bye guys. Love you all. God bless.